Yung, Bakit? huwag kang magtatanong kasi ikaw yung pangalawa. Ikaw ay interviewin ko ngayon. Sabi ko, Sabi, ano mauna ka kay Mang Andreng para ikaw yung black winner ngayon. binigay, Para masingil ko yung yung sinisingil ko sa yung ibibigay ko na lang yung titulo ng lupa namin, marami yun. yung titulo ng lupa nyo magdadala pa ako ng sako-sako para paglagyan ng lupa Ano ang ginawa nyo na Ang dami nung Innova. Dito ko tumira Hindi pa ako titira sa kaliwa, nandun si Mang Andreng, may maraming sasakyan. Nang titing, bakit ang ganun ang daming sasakyan? Pero pagdating dito, clear naman. Pipilitin ko yung kayang kunin yun. Sa problema kasi walang marshal nandun. Nagko-cover ako. Yan yung price ng natin. 200. O man nagkukunin. Yung 100 lang kukunin ko. Ayan. So, Bakit pinawasan nyo pa? Kaya nga, bigay mo na. di na. Mayroon pa ako 100 sa kanya. So, Jong, last. Shout out sa Team Linggen. Shoutout sa mga tinggit-ling din. Sana, marami tayo para maganda. Next year, kasama na natin si Uncle Sam, direct from Dubai. So, salamat, Jong, for winning the race. So, we'll see you sa next year on our Detour de Western Pangasinan. Thank you, Jong Pereira.